Regular monitoring at full transparency ng mga flood control projects sa Dagupan City simula 2016, ipinanukala ng isang konsehal. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report! Iminumungkahi ng isang konsehal sa Dagupan City ang ordinansa nagmamandato sa Committee on Infrastructure at koordinasyon sa iba pang opisina sa lungsod na magkaroon ng full transparency, accountability at regular na monitoring sa mga flood control projects simula 2016 hanggang sa kasalukuyan. Sa naging privilege speech ni Councilor Maria Lebrada Reyna sa regular session ng Sanggunian noong September 1, hinimok nito ang komite na ilabas ang estado ng mga flood control projects upang malaman ng publiko ang mga natapos na, ongoing at hindi natapos para sa karampatang solusyon. Ayon sa opisyal, simula 2016 ay mayroong taunang flood mitigation projects sa lungsod base sa listahan na nakuha nito sa website ng DPWH dahilan upang pagtakhan ang malawakang pagbaha na patuloy na iniinda ng mga Dagupenyo. Sa bisa ng inihang ordinansa, nais naman malinawan at mabigyan ng kasagutan ng publiko bilang tungkulin ng mga konsehal na pangalagaan ng pondo at tiyakin ang maayos na implementasyon ng mga proyekto. Ibinalik din ni Reyna ang katanungan sa ehekutibo kung saan umano napunta ang pondo sa mga kine-question sa kanyang budget ng 2023 to 2025 na naging tugon sa kanya ng majority floor leader noong session. Samantala, ilang mga proyekto kontra pagbaha sa lungsod ang kinumpirma ng DPWH tulad ng bike lane sa Defensa Highway, rehabilitasyon ng Loo Creek na may karampatang floodgate, maging ang pagdadraga sa mga ilog sa lungsod na kabilang rin sa River Restoration Project ng Pangasinan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.